Good morning guys! It's Saturday. Ang pahinga namin na Ate Elby ay mag-bike. Lenny Day. So, Lenny Robredo Day. Ayan. Ito yung mga lego. Yes. So, katatapos lang natin ng champurrado breakfast dito sa Turo-Turo. So, right now, pupunta na kami sa venue ng venue ng ano yun? Sa pagtanong. Sa ano? Sa caravan. So, meron daw mas doon. So, pupunta kami guys. See you! Try kami guys ng iba pang mga makilini. Makilini talaga oh. Pangilinan tayo. Standby mode. Yuhuu! Ayan, madami na mga nakamotor. Yuhuu! Tayo mga bike. Yan. Dami na nila, kulang pa. Meron pa doon sa pinakadulo. Ayoko nang pumunta doon guys. Oh, waiting ang Ate LB ko. Nasaan ka na? Ayan. So dalawa lang kami nakabisikleta, ganon. Sige, dagdag pa kayo. Sige. Meron na guys mga nasa unahan pa, kaya lang nakakatamad naman pumunta doon. So dito na lang ako. Although dito naman ang simula talaga. So yung iba abang na lang doon. Hindi ko alam kung saan ang road. Antay namin yung mobile. Yeah, daming motor stop. Yeah, nadagdagan kami ng biker. Ayan. Malapit na siguro mag-start. Ayan na yung ano. May nadagdag na kaming biker. Yeah. Ay paninindigan, paulit-ulit tayo na Yo guys, hindi pa nag-start. So, waiting lang. Kasi hindi ko alam kung anong inaantay. Wala pa nga ata yung mobile. Siguro mga alas 7 na mag-start to. Medyo mainit na. Pero kaya pa rin yung init. Kasi basta kay Lenny. Go go kahit mainit. Woohoo! See you guys later. Okay, bye! Kami man din siya ang ruta. Dapat kami nga naman talaga mga bikers. Yan, bikers, riders, tapos sunod na kami. Ayan po. Ayan na yung organizer namin. Nag-attend pa kasi siya ng mass. Ayan. Dami na dumarating. Ayun ba mga bikers pa? Ang daming bikers doon natin oh. Nakapink din. Hindi ko alam kung ano, baka taga-Kamaligan yan. Yeah. Dami na. Ayan. Yeah, dami-daming biker. Akala ko kami dalawa lang. Sa unahan kami mga biker sa unahan.
Start na. Ang dami. Ang dami na talaga guys. Mayroon pa doon sa dulo. Doon pa sa dulo. Napakadami na doon sa pinakadulo. Tinatamad lang ako pumunta doon. Ang dami. Ayun. Meron pa doon mga unahan. Nag-aabang na sila lahat. Ayan guys. Talagang dami na. Dumarating na talaga sila. Hindi na nila alam kung paano mag-yotor para humarap doon sa dadaanan. Yeah. Oh my God. Paano na kayo? Mag-aantay pa daw kami ng local na politiko. So dito sa Kamaligan kasi ako'y taga Kamaligan. Hindi ko alam kung sino ang kasama. Yung ibang sasakyan nandun lang. Doon lang nakapark. Mag-aantay sila doon lahat. O doon dami na. Yeah. Cabrera. Yeah. One eternity later. Dami namin. Yeah. Traffic na, traffic. So, masyado na daw kaming malayo kaya nag-stop kami dito. Kumusta ka, Delvi? Okay lang po. Masaya ka ba? Masaya ka ba? Masaya. Masaya, kahit hindi kami kilala ni Lenny Robredo. Masaya kami. Hello kayo dyan. Mahaloy lang mag-ikot duman. Medyo mahalat lang kitang madali. Okay lang po, sir. Yes. Fine. Malapit na. Malayo pa. Malapit na. See you guys later. Babush! Dami. 1 hour later. Hi guys! Andito na yung caravan. Nauna ako sa kanila kasi pupunan ko sila. Diyan kami nakasunod sa auto na yan. Yeah! Yes. Wala pa. Nauna na naman ako. Diyan ako nakatira. Dito ako ta. Yan ang barangay hall namin. Barangay hall ng San Ramon. Ayan na guys. Ang caravan ng lugar ko. Kamaligan. Yung ibang biker umalis na. Yes. Bawal tax! Kaya ako sasabay dyan mamaya. Hindi na lang ako! Suko na pala. Ayun na. Traffic kasi. Medyo maliit yung kalsada. Pero ayan na sila. Yes. Kasali. Thank you. Ang init na. Anong oras na kaya? Siguro mga 9 o'clock na. Last day parol. So, family nakalagay nasa auto. Na itim. Yes. Sakit na ng braso ko. Pero okay lang.
masakit sa braso. Wala kasi akong holder. Wala akong dalang phone holder. Ah, ganda! Yuhuu! Oh, late na ka mo! Late na! Sige, bilis, bilis! Late na! Ay, nahuli yung mga biker. Iba kasi di naman sila sanay. So parang nakatuwa lang nilang mag-bike. Kaya yung mga bike na gamit nila, yung parang pang daily lang, na parang ka lang mamamalingke. Yun ang gamit nila. Parang, siguro parang 4 lang kami o 5 lang kaming biker talaga. Oh my God, mahaba pa. Mahaba pa sila guys. Meron pa sa dulo. Ako, dyan ako. Papasok na ako doon kasi medyo gutom na ako. At uhaw na rin ako. Yeah. Makainom nga. Yeah. Medyo atumal yung iba. Naka-jeep na yung iba. Uhaw na ako. Bakit parang ang tagal ng iba? Mahaba pa talaga. Oh my gosh. Nasa unahan kasi ako guys, kaya hindi ko alam na sobrang dami pala talaga. Meron pa sa dulo. Parang pagod na ang kamay ko. Pahinga na muna guys. Yan, papunta na ako dyan. Uwi na ako guys. Di na kaya. Ang init. See you. Ang bahay ko. Papasok na ako dahil sobrang init. Yan. Yes. Bakit? Nakarga na kanina pa. Oh my God. Kasi pa ako nakakapag-base, oh. Oh, gusto niya karga. Tapos na, no? Nakarga ko na kanina. Ano ba yan? Oh, sige. Sige. Oh my God. Oh my God talaga. Love na love ako nito. No. Karga na kami karga. Ayaw ko na nga kumarga sa'yo. Oh my God. Oh, sige, sige, sige. Oh, yan. Oh, yan. Ayan, nakarga na. Oh, yan, yan. Tama na. Tama na. Diyos ko, pati ang kamay ko. Aray! Oh, tama na yan. Oh my God. Tama na. Tama na po. Up, up. Enough na. Enough na. Enough. Enough. Okay, okay.